So, hi everyone, this is Sen. Welcome back to my channel. It's me, Harrison. Unang-una sa lahat guys, gusto kong magpasalamat sa mga viewers ko, sa mga bagong subscribers sa aking channel. Maraming salamat sa inyo guys. And ang gagawin po natin ngayon is mag-unboxing po sa aking new camera. And since nag-whitey ako guys, ang gamit kong camera is my cellphone, Samsung S9 Plus. Yan lang po ang aking ginamit na camera. Since nagsimula ako last September 2018. So, mahigit isang taon lang guys na ginamit ko ay camera lang ng aking cellphone. So, wala akong ibang ginamit kundi cellphone lang. So, yan guys, ganun po talaga ang magsisimula. Kailangan magtyaga-tyaga muna sa ating cellphone. Kahit minsan napupuno na yung ating memory. Kailangan bumili ng new, tawag doon, memory card para palitan na lang. Ganun lang po ang aking ginawa guys. So, ngayon, nakabili na po tayo ng bagong pang vlog na camera and ang tagal kong inasam ito guys na makabili ng camera and ito na siya guys. Ayan, i-unboxing po natin ang aking camera. Hindi siya latest model guys. Ito guys is na-search ko na isa sa mga pinakamagandang camera ng pang vlog. So ito ang napili ko and affordable naman siya guys. And then actually, pangalawang beses ko nang i-open ngayon. Kasi kanina, nung nakuha ko, binuksan ko na agad dahil excited lang ang peg. So, binuksan ko na and then, ngayon, bubuksan ko ulit for my proper unboxing at makuhanan ko ng magandang video, guys. So, ito ngayon, guys, ang ating camera. And, wala ako sa table kasi bago po ang ating background with paintings. Mga napulot kong paintings yan guys, ang gaganda. So naisip ko gawin ko siyang background pag nag-video ako. So 'di ba ang ganda nila? Tatlo sila guys. And this is not tunay na halaman ito guys. So ito na ngayon yung ating camera. At ating bubuksan. So, kanina guys, naka-plastic ito. So, ngayon, wala na yung plastic at bubuksan ko ulit for the second time. So, ayan siya guys, ang ating camera. Ang kanyang nilalaman ay yung manual. Manual po siya ng, ayan guys, ang manual. And then, of course, the warranty card. Ito, yung book niya. May English, may, I think, di ko alam itong mga ibang language na dito. Basta meron siyang English, guys. And ito yung free niya. Yung memory card. Ilang, 32 GB, guys. Yan. Ito po yung free niya. And of course, ito yung connector sa charger niya. Ayan guys. And ito yung ayan, yung battery charger. Ayan siya guys, battery charger. Yan po natin. Battery charger. So, pwede pa akong bumili ng isang battery para magamit po natin for extra kung meron po tayong travel trip. And then, ito yung battery niya, guys. Ayan yung battery. Kakulay ng aking Kyotex. Ayan. So, ito guys, is yung, ano kaya ito? Tingnan natin. Ito ang hindi ko pa nabubuksan. See, meron siyang, yung ano siya guys, yung holder niya. Yan. So, ilalagay ko ito mamaya guys. Yan. Ito na yung buong camera. Nandito yung camera. And ito na siya guys. Ito talaga yung pinangarap ko since nagsimula ako ng
YouTube, guys. Itong camera na to. Diba? Ang ganda ng ating camera. Ayan, guys. Ayan. So, ayan, guys. Ayan. Diba? Ito yung gustong-gusto ko dito, guys. Oh, diba? Ayan. I think pwede pa siya sa taas. Oh, diba? Ayan, guys. Ayan. So, aralin ko pa kung paano yung paggamit, kung paano yung tamang paggamit dito, yung settings. Aralin ko pa, guys, kung ano yung mga nandito. And, ito yung kanyang paglagyan ng battery. So, itry po natin, guys, na ilagay yung battery. Ayan. Hindi ko pa ito na-on, guys. Ngayon pa lang kasi kanina, chinarge ko lang yung battery niya. Pinull charge ko. And then, ilagay na natin yung SIM card, yung memory card niya, guys. Ito. Ilagay na po natin. See, hindi ko pa siya nabubuksan ito. So, ito siya, guys. Wait lang. And, bubuksan po natin yung memory card at ilagay na po natin sa paglagyan niya. Ang hirap. Ito yung free niya, guys. Bibili na lang ako ng mas malaking memory card, yung may 120 yata. Ito siya. So, ilagay po natin sa loob itong memory card. And then, ilagay po natin dito, guys, sa loob. Ayan. Ganyan, guys. Ayan. I-eject lang. Pag tanggalin, guys, push lang. And then, ilagay ko na rin itong handle niya, guys, kasi baka mabitawan ko. Ganyan siya. So, ito na, guys, ang ating camera. Try po natin i-open. On and off. Ito yung on niya. Oh, wow. Wow, guys. Wow. So, auto. Naka-auto siya. Saan yung shutter? Date.
Set po natin ng date. Ganyan siya, guys. Yan. Yan, guys, ang ating camera. Guys, ang ating ito yung pag may gimbal, dito siya ilalagay or tawag doon. And may wifi siya. Wifi. Yan, guys. Oh, nagbibideo na siya. Guys, napindot ko yung video. Ayan. Hi everyone! Hi everyone! Nakikita yung natutulog. Nakikita naman yung natutulog. Hi everyone! So, ayan guys, ang ating unboxing sa aking camera guys. At sa susunod na mga video ko guys, is ito na ang ating gagamitin, ang aking camera na Canon GX Mark II. It's not a new model, pero ito yung afford ko. Guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe now and don't forget to click the tiny bell so that if I have a new video, you will be notified. And thank you and God bless everyone. Bye!